Matapos ng 3 taong pagdaraos ng virtual, balik face-to-face ang San Juan, Kapampangan para sa kanilang pagtatanghal ng dulang pinamagatang Panata at Panalangin 12, a spiritual journey through culture and the arts. Ang unang bahagi ng pinaka-aabangang pagtatanghal ay isinagawa sa Archdiocesan Shrine of Apu Mamakalulu sa Angeles City nitong Sabado, March 25. Sa direksyon ni Peter De Vera, ito ay nagpapakita ng mga gawin ng mga Kapampangan tuwing mahal na araw. Ito ay isang performance for reflection and prayer, no? Ito ay isang demonstrasyon na ang ginagawa natin ay ialay natin, no? Parang hinihikayat namin ang lahat na magkaroon ng pagdarasal, no? Hindi lamang siyempre para sa sarili natin, pero gusto natin itong ialay sa ating pamilya, sa ating komunidad, sa buong Pilipinas at siyempre kapayapaan para sa mundo. Layo ng pagtatanghal na maibahagi sa kasalukuyang henerasyon ang mga tradisyong bahagi ng makulay na kultura at pagpapakita ng matatag na pananampalataya. Sana ito'y maging tradisyon, no? Ito ay isang maging tradisyon na pwedeng we look forward to it, no? Na every year meron tayong mga ganitong klaseng palabas na para siyang it promotes our journey spiritually, our faith, no, dito sa ating komunidad, na kung saan pwedeng matuto ang mga kabataan at ang ating komunidad. Naging malaki rin ang gampanin ng iba't ibang individual at organisasyon sa pagdaraos ng produksyon. Nakatuwang na San Juan, Kapampangan ng Holy Angel University High School Batch 78, The Saints Incorporated ngayong taon para maihatid ang panat at panalangin sa publiko. In our age, at least, we are blessed. We are all seniors, so more or less we can already feel and experience the blessing of the Lord. So let us go out and help and support, especially looking for the lost, the least members of the society. Mula Marikina City ay dumayo pa sa Angeles, Pampanga si Ginang Elenita Cruz upang masaksihan ang healing performance. Napakaganda at magandang pagdinilay para sa darating na Semana Santa. Kakaiba, napanood ko na ito dati pero pahapyaw, pero ang kabuuan ng programa ngayon ang naging talagang nakakaantig sa damdamin. Yun marahil ang rason kung bakit parang hinihila ang paa namin para bumisita uli dito sa Pampanga. Samantala po pwede pang mapanood ang panat at panalangin sa Marquee Mall, Angeles City sa April 2 at April 8. Hinihikayat natin ang lahat na ma-experience itong healing performance. Ginagawa na po namin siya na healing performance. So yung sino po yung pwedeng magkaroon ng or magbigay ng dasal para doon sa mga may karamdaman, wini-welcome po namin ito na before the presentation, ino-offer namin po itong performance na ito sa mga ganitong klaseng sitwasyon. Matatandaan si Peter De Vera rin ang founder at executive director ng Anak Balay-Balayan o Balay-Balayan Museum for the Poor. Itinaguyod ng mga miyembro nito ang layuning mahalin ang kapwa sa pamamagitan ng paghimok sa mga tagapakinig na magbigay ng biskwit sa mga batang nasa kalsada. Ako si Liana Canilao, taga rito, kasama niyo para sa CLTV 36 News, atin to.